welcome again guys sa aking munting kusina. You are all welcome to my channel. Please don't forget to share, like, and subscribe kung nagustuhan nyo ang aking mga videos. Ngayon guys, magluluto tayo ng simpleng recipe lamang, yung pang merienda. Ito yung recipe atin. So, start na po tayo. So guys, ito lang naman ang ating mga kailangan. We need a glutinous rice flour. Ito yung nabibili in a packet. Pwede rin tayong gumamit ng natural, ano ba yan? Yung homemade one. Ito siya. And, of course, a freshly grated coconut. And, a sugar. Mamaya na guys yung sugar kasi for garnishing. So, umpisahan na natin. Ito guys yung, meron akong old stock. Ito yung black actually na glutinous rice flour. So, gagamitin ko na siya para hindi masayang. And haluan ko siya ng white. And so, this is randomly 1 cup na yun. And dahil tinitipid ko yung aking malagkit, yung galing sa Pinas, haluan ko siya guys ng eto, yung commercialized glutinous flour. So, bali 1-in-1 ang gagawin ko. Ayan. Siyempre, dapat clean hand tayo. Ano na natin siya. Yung paghalo dito guys, dahan-dahan lang sa paglagay sa tubig. Kasi, para hindi siya masobrahan. Pero kung masobrahan, okay lang naman na dagdagan lang ng flour para i-adjust yung consistency. So, yan guys. Okay na siya. Liit lang. Para hindi, kasi mahirap maluto kung malalaki. So, maninipis lang. Siguro, okay na to. Ayan. Gustong-gusto to ni hubby guys. Once na gumawa ako. Nagustuhan niya. Lipat lang naman siya guys, sa konti. Masang pieces sa kanil. Pero huwag yung sobrang pieces. Kasi anong nangyayari, tumigil siya guys sa kadero. So, ayan guys. Ready na siya. Sakto, tig-isa kaming plato ni Happy. Ito na yung tubig. Kasi nga palitaw. Kaya palilitawin natin. Ang ginagawa ko, nilalagyan ko siya ng konting asin. At saka konting manteka. Yung parang sa pagboboil ng pasta. Para hindi magdikit-dikit. So, here, we're good. Let's start putting. Mas maganda guys kung mas malaki yung kaldero na gagamitin. Eh, ako tinatamad na kukuha pa yung mas laking kaldero. Kaya pagtyagaan ko na lang. Total, konti lang naman yung iluluto ko. Nasa bottom pa siya. Pag luto na,
yun yung lilitaw na siya. Kaya siya tinawag na palitaw. O, diba? Madali lang itong maluto. And, lagyan ko ulit. Hinay-hinay lang para hindi masyadong compact. And next, ilagay na natin yung coconut. Habang mainit-init pa, ayan, ilagay natin. Ewan ko guys, bakit ganito yung coconut na binili ko? Yung parang dikit-dikit. Ganito siguro pag super young, yung coconut na. Tignan nyo, hindi siya masyadong nadidikit. Super young. Oo nga. Kasi parang wet. Wet kasi siya. Ayan guys, ito na yung ating final recipe. Wow, kanina pa ako natatakam dito. So, try na natin. Mas gusto ko kasi yung brown sugar. Yan. Ganyan guys. Pagkainin, tsaka lang natin ilagay yung sugar. Kasi most of very pure sticky rice, kaya talagang sobrang sticky.